bossing, welcome to my channel. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-save ng game sa PS4 o mag-livestream sa YouTube na may good quality of sounds sa 2K20 games. So ngayon, alam naman natin na may problema pag nagsisave ka ng game o magla-livestream ka kasi nasubukan ko na yon. Bad quality talaga ang sounds. So papakita ko sa inyo yung sounds na na-save ko ngayon na pangit ang quality. Kung maririnig ninyo yung ugong lang, wala man lang kaganda-ganda yung sounds niya, talagang napaka pangit. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano. Kumbaga, ang pangit sa tenga kung papakinggan niyo. So tuturo ko sa inyo kung paano. Una, pupunta tayo sa settings. Punta tayo sa sharing and broadcast settings, advanced settings, audio sharing settings. Dapat lahat naka-check to dahil yung microphone audio in video clips ang gagamitin natin para sa quality ng sounds. So balik tayo, go back. So ito naman ang gagawin natin. Kailangan lang natin ng external speaker dahil dito natin ilalagay yung headset natin. Ito yung headset na kailangan natin para maggawa o mag-save ng mga quality sound sa NBA 2K20. So ang gagawin lang natin, isasaksak natin yung headset doon sa controller. So makikita nyo, nag-switch na siya. Switch to headset connected to controller. So ito na yung headset, sinaksak natin sa controller. So yung iba, nilalagay nila dito. Yan. So nakaganyan. Yung headset na doon. So kasi may speaker siya. Mas maganda kung meron kang external speaker na nakakonect sa TV mo dahil yun yung magpo-provide ng magandang sound. So ang gagawin nyo lang, ilalagay nyo dito yung headset nyo sa speaker, sa external speaker. So balik tayo, try natin. Try natin sa quick play. Yan. Tapos save natin. 8,362,282 uses the cross to drop them on their back. Then hits the green bean calling game. That brown shirt was not about to step out and become the next victim. Though, I mean, he should have. It's pretty weak to just let that stuff happen, you know what I'm saying? Last up, it's Seth Fetty getting recreational. Pulls out the sham god, snaps those ankles, and then yams on those fools. And one. They're just doing whatever they want to this squad. 73-30 in the third? Wait, no, that's actually ridiculous. Wait, cut? No, we need to talk about try natin kung nag-save na siya. Yun. Nakita nyo yung video clip save captured gallery. So punta tayo sa captured gallery. Try natin kung maging okay yung sounds. So yun na. Yun mga bossing, ganda na ng sounds niya, malinaw, talagang maririnig mo. Then hits the green bean
Kahit hinaan natin ng konti, That brown shirt was not about yung to quality step ng out sounds and niya, become the next victim. maganda na. But we Pwede should nyo have this nang pretty i-upload easy sa to let that YouTube stuff ng out. magandang I'm sounds. Hindi nyo na kailangan ng Last up, extra it's Chef Fetty camera getting o speaker recreational. o Pulls out the sham sound gun, recorder. snaps those So ito na yun. ankles, and then Sana yams natulungan on ko those kayo. balls. Ito lang ang gagawin nyo. Yung headset nyo ilalagay nyo sa external speaker. Narinig nyo, napakaganda. Sana natulungan ko kayo. Thank you so much. Like and subscribe. And click the notification bell. God bless.